Nagluluto kami ng sopas. At tinutulungan ako ni Daphne mag-prepare ng mga ingredients para sa sopas. Ito pa lang po na puputol ko po. Kunti pa lang po. Ako naghihiwa ng magulay, siya naman taga-putol ng pasta. Guys, Di ba, baby? yeah. Yes. Tulungan mo ako magluto ng sopas, Dap. Yes. Siya nga yung magiging assistant chef mo, siya yung... Hi guys, did you see my body? It's so strong and healthy. Did you see my muscle? Huh, baby duck? Did you see my abs? Look oh, look my abs. Feeling. Grabe, kataba. Ito yung mga ka-discover eh, yung reporter eh. Tapos na po ako. Iniwan na ako ni Daphne, guys. Kasi tapos na siyang nagputol ng pasta. Tapos nanonood sila ng movie. Habang ako dito, naghihiwa para magluto ng sopas. Alam niyo ng trabaho nating mga nanay. Tagaluto, tagalinis, tagalaba. Yung gagawin nating sopas, guys, napakasimple lang yung recipe niya. Hindi siya yung talagang sopas na maraming sahog. Ano, ano? Yung sa akin, Ayun o, tumapa ko. simple lang. As usual, kung ano yung available sa rep na isang cup, yun lang yung gagamitin natin. Gagawa ko ng sopas na walang chicken. Walang gagamitin ko lang hotdog, egg, tapos atay ng manok. Kami kasi guys, hindi naman kami mahilig magluto ng yung bonggacious talaga. Katulad sa iba na kumpleto talaga yung mga ingredients. Hindi kami ganun. Kumbaga, kung ano lang yung available, yun lang. Pwede na yun. Ang importante, masarap yung luto mo. Well guys, yung carrots ko, ang liit. Mulirits. Ayun o, may tao. Napapansin ko sa mga video ko guys, yung nguso ko lagi nakaganyan. Kaya ibahin naman natin nakaganyan na. Baby, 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 boy, love is true. Yun sila guys. Mga busy. Nanood sila ng horror. Mga seryoso yung mga fest. Buhok. Oy! Ano sa atlong ko?
Ang gagawin nating hiwa sa carrots, pahaba. Pero, depende din sa inyo kung paano hiwa ang gagawin nyo. Kasi sa iba, meron na pa-cubes yung nila, hiwa. Eh sa akin kasi, mas prepare ko pahaba. Pahaba. Gusto mo yun? Hi guys! Welcome back again. And for today's video ay magluluto tayo ng sopas. Kailangan natin ng Baguio beans, carrots, repolyo, pasta, hotdog, egg, sibuyas, bawang, atay ng manok, evaporated milk, paminta, nor cubes. Dahil wala kaming chicken, pork na lang, pwede na yan. Ginisa mix, 3 tablespoon ng margarine at 5 cups ng water. So, let's start. Mag-start na tayo. Una, pakukuluan natin yung pasta. Ilalagay natin itong tubig dun sa kaserola. Ayun, konti ng tubig mo, uy. So guys, dahil ang konti nung nalagay kong tubig, magdadagdag ako uli. Yan, siguro mga 8 cups ng tubig. Ngayon guys, pakukuluan lang natin to, tas once na kumulo na siya, lalagyan natin siya ng salt at saka ng oil para sa pasta natin. Meanwhile. So guys, ito na yung itsura ng pasta natin. Yan na siya. Medyo lumambot na siya. Ang gagawin naman natin ngayon is set aside muna natin to. Tapos igigisa na natin yung mga ingredients.
i-mix na natin yung bawang. Next naman natin yung atay ng manok. Sunod naman natin yung hotdog. Wala ako na. After ng hotdog guys, nakalimutan ko isama kanina yung celery. Lalagyan din natin siya ng celery para mas masarap yung sopas natin. Saka natin ilalagay ito. Tapos ilalagay na natin yung carrots. Natin yung Baguio beans. Ang sunod na natin guys yung evaporated milk. Kung gusto nyo mas creamy yung sopas nyo, ang gamitin nyo all-purpose cream. O diba guys, ang ano na, ang sarap na nung itsura niya. Tapos ngayon naman, titimplahan na natin siya ng paminta, ginisa mix, tsaka ng pork cubes. Guys, kung nakukulangan kayo sa lasa, mag-add lang kayo ng asin o kaya ng patis para dun sa sopas natin. Tapos, ilagay naman natin ngayon yung repolyo. Panghuli siyang nilalagay kasi siya yung pinaka mabilis maluto sa lahat. So, ayun na guys. Antayin lang natin kumulo yun. Antayin natin lumambot yung repolyo. Pag after nun, yun, pwede na siya. Luto na siya. Nakalimutan ko guys, ihabol pala natin yung egg. Yung pinakuluan nating egg. Tchadan!
Ayan na yung finished product ng ating sopas, guys. Ito na yung ating sopas. Let's try kung masarap na siya. Hindi mo lang kung malamig yun. Ingat. Sarap na. Lalamig kasi, pangit eh. Ano? Kung may chicken naman kayo sa bahay nyo, pwede kayo mag-add ng chicken. Gagawin nyo lang doon, pakukuluan nyo lang sa tubig na may asin. Tapos saka nyo siya hihimayin ng maliliit. Ingat. Kain tayo, guys. Ayoko talaga kumakain ng mainit, lalo yung bagong luto. Ay, lagi ako napapasok. So, yun na nga, guys. Ang paraan ko ng pagluluto ng sopas, sana ay nag-enjoy kayo. At sana may natutunan kayo sa paraan ko kung paano ako magluto ng sopas. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please do subscribe and click the notification bell para lagi ka updated sa mga bago naming video. Hope to see you guys soon on our next video. Bye!